Okay, so here's another Asus ZenBook laptop. So problema ni niya is di siya mula ko siyang operating system. O ang cause niya is giniglek ang maintenance o cleaning sa atong laptop. No? So here we are replacing the thermal grease of the computer. Unya at the same time, ato po ning diagnose kay na problem ang iyang battery. Okay, so nasa charging problem, nasa charging issues. So mo nag-check na to sa ato ang meter. With the type C charging port input. Okay, unya upon checking, normal na ang temperature sa atong laptop, and at the same time using our own operating system, boot up na ang machine sa Windows 11 operating system, no, with the normal current. Ang problema lang kay once itaon na to balik ang iyang battery, nag-errors ang computer. So this is still subject for a battery replacement. And since gamitonon man sa atong customer, so ato ala na siyang gi-release with the battery unplugged, para lang matiwas sa customer ang iyang projects, no? Kay engineer ang tag-iyani ngayon. So while nag-wait pa ta sa arrival sa atong new battery, so ato ala na siya ning gi-assemble ang machine, anya gi-release ngadto sa customer. At the same time, nag-request na lang po si sir nga orderan po na to siya ang new keyboard. Thank you.